Welcome back to QrepubliC. Today is February 17th, 2021 Wednesday. At ang mga stocks na re-reviewin po natin for today, these are Apollo Global, PHA, BSC, AC Energy, Dito CME, MRC, TBGI, BDO, FNI, Green Energy, GFC, and IDC. Sa mga bago po nanonood ng video na ito, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para makapagbigay insights din po tayo sa iba. And also special thanks to the following people: Ruel Taneo, Hill Roy, Roji Mark, Michaela Evan, Marieta Teodoro, Gina and Jinky, Angelita Espallardo, Jane Kangaida, Banilyn Trader, Dione Palis, JL 2017, John Michael Vincent Pampico, DD, Golden Handman, Wilson Ong, Lito Gonzales, Ed Andal, Alvin Makalindog, Philip Salting, Saturn Castillon, San Sebastian, and Simon. Maraming salamat po sa suporta ninyo. Apollo Global close today at 0.2650. Meron po tayong pagtaas na 9.05% sa kanya from our previous closing price around 0.24. Number of trades po natin today, 14,690. So bumalik po yung pagiging active ni Apollo Global. Naging more than 10,000 na naman po tayo. And currently, dito po sa ating chart, umakyat po tayo ng isang range today. Ang ating bagong resistance now is 0.28 and bagong support is 0.24. Checking our stochastic indicator. So ma-observe pa rin po natin yung patuloy na pagtaas ng ating momentum dito sa ating stochastics, and currently nandito na po tayo sa ating overbought around level 94, and then we are about to reach our peak here around level 101. Checking our RSI indicator, makikita rin po natin yung pag-breakout niya po ulit dito sa level 53 na ginawa nating high noong January 27, pati na rin noong February 9. So makikita po natin yung strong momentum ni Apollo Global ngayon. Nakakawala po siya dito sa parang nagiging support and resistance niya, and nagkaroon po siya ng breakout. So meron po tayong matinding momentum na nakita sa kanya today. Checking our MACD, meron na po tayong sign na it's about to cross over itong ating blue line, and ayun nga po, ma-observe pa rin po natin yung pagsunod-sunod na pag-ascend nitong ating histogram dito kay Apollo or dito sa kanyang MACD indicator. So same review po, meron po tayong uptrend channel na ino-observe sa kanya na pwede nating i-follow kasi meron po tayong magandang indicator sa kanya. So kung babasahin lang po natin yung chart, ang nagiging support natin dito is actually around 0.22. So meron tayo dito matinding resistance as of the moment, 0.28, kasi dito tayo nagkaroon ng actually ng gap area or yung matinding bearish candlestick. So medyo maraming naipit dito sa area na to. So watch out tayo dito sa 0.28. As much as possible, let's avoid to buy 0.26 and above. What we can observe na magandang price sa kanya ngayon is dito 0.24 below, sa ibabaw na itong mga moving averages. Kasi kung mapapansin ninyo, hindi na po umaabot yung ating prices below this moving averages. So if we can just confine ourselves just above the moving averages, yun po yung magandang price na pwede natin ma-observe si Apollo while we are observing a good momentum dito kay Apollo Global. And ito nga pong blue line niya is about to cross up pa lang po. Pero yun nga, if you want to be on the safe side, try not to buy more than 0.26, but you can actually buy like at least 0.25 below para mapunta kayo sa safe side dito kay Apollo Global, and you can still observe yung pagtaas na ito ni Apollo Global while we are having a strong momentum. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Apollo Global. PHA close today 2.67. Meron po tayong pagbaba na 4.30% sa kanya
from our previous closing price around 2.67. Number of trades po natin 10,960. So very active po itong si PHA pero more on selling po yung pagiging active na ito ni PHA. And currently, meron pa rin po tayo ditong same resistance na 2.99 and same support na 2.55. So ito po yung ating range now. Simula po nung ating pag-breakdown dito noong February 11, nagkaroon tayo ng matinding resistance dito sa 3.30 and makita po natin na sunod-sunod yung pagbaba niya and na-breakdown niya po itong ating uptrend channel na ino-observe sa kanya. Checking our stochastics, makita rin po natin yung pag-breakdown dito sa level 69 na ating parang naging support noong January 22 or ating naging high noong January 22. So makita natin yung matinding pagbagsak ng kanyang momentum. Checking our RSI indicator, meron din po tayong ma-observe dito ng matinding pagbagsak ng momentum after po niya ng kanyang pag-akyat. So definitely nawala po talaga yung momentum nito ni PHA and meron tayong weakness na na-observe sa kanya. Plus, ito pong ating MACD is tuluyang na pong nag-cross down. So makita po natin yung kanyang initial phase dito sa ating downside or downward dito sa ating histogram around negative 0.01 area. So na-reach natin yung peak ng February 11 and yan po is tuluyan pong nawala yung kanyang momentum. So kagaya po ng sinasabi natin kahapon, unfortunately hindi na po natin ma-observe itong uptrend channel. Nagkaroon na po tayo ng breakdown plus yung ating mga indicators shows that nawalan na po ng momentum itong si PHA. So apparently itong 2.55 natin, we can treat this one like 10 to 20%. If we are trying to accumulate shares dito kay PHA, let's try to observe this one dito sa may bandang EMA 50 natin around 2 pesos. So far ito yung ating safe side pero yung best price natin is dito 1.65 but we can already try to accumulate shares dito sa 2 peso area, then we have to re-evaluate kung makakabalik na po ba yung momentum ni PHA. So check nyo po maigi yung magiging options natin for PHA. BSC close today 1.14. Meron po tayong pagbaba na 0.87% sa kanya from our previous closing price around 1.15. Number of trades po natin 6,100, so less than 10,000. Less active lang po itong si BSC. And dito sa ating chart, meron pa rin po tayong same resistance 1.26 and same support at around 1 pesos since January 27 up until today. Checking our stochastics, wala po tayong momentum na makita. Currently, nandito tayo sa level 49. Checking our RSI indicator, dito po so far na maintain naman natin tong level 53 pero hirap tayong basagin itong level 57 and kung mapapansin po natin may pag-slide down tayo and we are about to touch again itong level 53 dito sa ating RSI. Pero so far so good, nagkakaroon tayo ng matinding support pero at the same time matinding resistance. So dito makikita natin na meron tayong consolidation na na-observe dito kay BSC when it comes to its strength or weakness. Checking our MACD, yung blue line po natin is still naka-cross down and nag-average pa rin po yung ating histogram dito sa ating downside dito around 0.02 in the negative. So agaya po na na-observe natin sa ating RSI, pwede po natin ipagpalagay na ito yung ating support and resistance na mini-maintain. So if we want to be on the safe side, we can observe yung ating prices dito sa may moving average 20 around 1.07. So let's try not to buy more than 1.07 but let's aim 1.07 below while nagpapahinga po yung ating mga indicators pati na rin yung momentum nito ni BSC pero we have a strong support naman dito at around 1 peso. Pero so far ito yung best price natin 1.07. So this is the best price that you can accumulate shares kay BSC. So check niyo po maigi yung magiging options natin for BSC. AC Energy close today at 7.66. Meron po tayong pagbaba na 1.67% sa kanya from our previous closing price around 7.77. Number of trades po natin 4,650, less than 10,000 or even less than 5,000. So wala po tayong makita magandang support coming from the market. And currently, meron pa rin po tayo ditong same resistance around 8.11 area.
and same support around 7.30. This has been our range since February 2 up until today. Checking our stochastic indicator, so makita po natin pag slide down or hindi na po natin na breakout yung mga previous high na ginagawa po natin dito sa ating graph. And currently, nandito tayo ngayon sa level 76. Yung pinakamataas na lang natin, level 81. Hindi na po natin nasundan itong level 84. Checking our RSI indicator. Same thing po yung ginagawa nito kay BSC. Meron po siyang maintain na support and resistance. So meron tayong malakas na block dito sa level 63. Meron din naman tayo at the same time na malakas na support around level 55. Checking our MACD. Naka-cross up pa rin po itong ating blue line, pero mapapansin natin na tuloy-tuloy na po yung pagbagsak ng kanyang momentum. Yung highest peak natin was happened noong February 10 and February 11, and yun na nga po, patuloy na pong bumabagsak yung kanyang momentum. So more on weakness na po yung na-observe natin dito kay DC Energy. And so far, meron pa rin po tayong binubuo na lower highs dito, and ito nga po yung matinding resistance natin at around 8.11. Pero since meron tayong nakikitang mga lower highs, pati na rin yung ating MACD is pa-cross down na po, or yung ating downside movement is papunta na po sa downward movement yung ating histogram, mas magandang i-speculate natin na itong ating 7.36 na support is like 20 to 30% strong lang. So even though meron tayo ditong support and resistance dito sa ating RSI indicator, pero makita natin kasi yung pagtamlay ng kanyang momentum. So kapag ka nag-cross down yung ating MACD, we can speculate also na magko-cross down ito below the 55. So chances are magko-cross down din po yung price natin dito below 7.36. So as much as possible, let's try not to buy more than 7.36 dito kay AC Energy, and let's aim as much as possible dito near the EMA 50 around 6.75 kasi matamlay na matamlay po yung dating ni AC Energy as of the moment. Puro lower highs po yung na-observe natin, and then yung ating indicators is papunta na po sa kanyang downside. So check niyo po maigi yung magiging options natin for AC Energy. Dito CME close today at 17.78. Meron po tayong pagbaba na 1.11% sa kanya from our previous closing price around 17.96. Number of trades po natin 15,640. So still very active po itong dito CME. And checking our chart, meron po tayo same resistance around 18.50 and same support around 17.60 area. Checking our stochastic indicator, looks like na-reach out po ulit natin yung ating peak around level 98, and then nagkaroon tayo ng pullback today. Nandito tayo sa level 91 but still in the overbought area. Checking our RSI indicator, nagkaroon din po tayo ng pullback, pero nandito pa rin po tayo sa ating overbought level 75. Last time na ginawa po natin siya was noong February 15. So far so good naman po yung nakikita natin sa kanyang stochastics, pati na rin sa RSI. Checking our MACD, maganda pa rin po yung pinapakita niya, although nababawasan lang po yung ating momentum po unti-unti, pero yung ating histogram still naka-spike up dito around 0.33 area. Ngayon, kung titingnan po natin itong ating chart, maganda po dahil na-maintain niya itong 17.60. So, kung mapapansin po natin yung kanyang pattern is after ng pagiging bullish, nagkakaroon tayo ng bearish candlestick, then another bullish, another selling, and pataas pa rin naman po yung ginagawa natin dito kay dito CME. And mapapansin natin, masyado pong malayo yung space natin between the moving average na nitong ating purple line. So maganda pa rin sabayan naman itong dito CME. Pero just a reminder, siyempre meron tayong high risk na tinatawag dito. Yung high risk natin is yung may mga average 17.60 pababa. So pwede natin masabi yung safe side natin dito at least dito 17 peso below. So, pwede pa tayong mag-hold on. So, watch out lang po tayo sa may mga average dito sa mga 17.60 pataas. Although 70 to 80%, meron pa rin naman tayong magandang move na pwedeng ma-observe dito kay dito CME. Still, pwede pa rin po natin mabasag itong 18.50 area. And we can aim dito sa 19.40. Then, we will see if kakayanin po ng ating momentum to reach itong ating 20 peso area. So check niyo po maigi yung magiging options natin for dito CME.
Merrimart close today 7.20. Meron po tayong pagbaba na 1.91% sa kanya from our previous closing price around 7.34. Number of trades natin 4,840. Less active lang po, less lang yung ating participants from the market. Dito po sa ating chart, meron pa rin po tayo dito same resistance around 7.30 area and same support around 6.90 area. Checking our stochastics. Meron pa naman po tayong magandang momentum na in-observe sa kanya. Pero it's noticeable yung kanyang pag-pullback from its high dito sa around level 73 natin na kung lalagyan po natin ng trend line is hindi po natin nabe-breakout yung ating mga previous highs. Yung previous high po natin dito was happen on January 25 and then bumagsak na po ng tuluyan yung ating momentum. So hopefully, itong ating current high ngayon is masundan pa ng panibagong high. Pero kung hindi at mag-breakdown siya dito sa ating current trend line, medyo mag-iiba po yung takbo ni Merrimart. Checking our RSI indicator. So dito sa ating RSI indicator, meron na tayong early sign ng warning na nag-lose po tayo ng momentum sa kanya kasi na-breakdown niya po itong ating trend line na ino-observe. So matindi po yung pag-breakdown or pag-lose ng kanyang momentum or itong ating weakness na nakikita. So from February 15 na around level 59, napunta tayo ngayon dito sa level 53. Checking our MACD, naka-cross up pa rin po itong ating blue line pero makikita rin po natin kung lalakihan natin to na nabawasan yung kanyang momentum dito at hindi man lang umangat po yung kanyang histogram compared dito sa kanyang previous one. So medyo alanganin po yung nakikita natin dito kay Merrimart although meron tayong uptrend channel na in-observe. Pero still, meron kasi tayo ditong strong resistance around 7.86. We tried to reach or break that noong February 16 pero hindi natin siya nagawa. And then ngayon, nag-lose pa po tayo ng momentum. So hopefully, mag-maintain dito si Merrimart around 6.90. Pero kapag nagkaroon na tayo ng mga candlesticks na bumubutas pababa or nagbe-breakdown dito sa 6.90, unfortunately, hindi na po natin ma-observe itong uptrend channel ni Merrimart. So watch out lang sa may mga average dito kay Merrimart na 6.94 pataas. Let's watch out sa mga susunod na trading days kung tuluyan bang mababasag pababa itong ating 6.94 area, and if that ever happens, yung ating next support na maganda is dito near the EMA50 around 6.50 or yung best price natin is around dito 6.46 below. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Merrimart. MRC close to the 0.51. Meron po tayong pagbaba na 3.77% sa kanya from our previous closing price around 0.53. Number of trades natin 1,080. Still less active po and less yung participants natin from the market dito kay MRC. May kita po natin yan dito sa average ng volume natin. So mabababa lang po. And currently, meron tayong bagong resistance ngayon around 0.51 and support around 0.48. So bumaba po yung ating range dito kay MRC. Checking our stochastic indicator. Dito po makikita natin yung pagkawala ng kanyang momentum upon reaching its high dito sa level 66 kahapon, February 16. Ngayon is nandito po siya sa level 30. And kung lalagyan po natin siya ng trend line from this high up until this high, makita po natin na hindi na po niya nabi-breakout yung kanya mga previous high. So nawalan po talaga ng momentum itong si MRC. Checking our RSI, dito naman po sa ating RSI, nagme-maintain pa rin po siya ng kanyang support around level 42. Pero makikita rin po natin na hindi na po natin nababalikan yung ating mga previous high kagaya ng February 10, February 15, and February 16. Checking our MACD, naka-flatline po yung ating blue line and red line about to cross pero nag-straight line lang sila ngayon. Makita natin yung ating histogram is nandito banda sa level 0. So checking our chart, makita po natin dito na meron tayong matinding block dito sa 0.57 and then 0.54 kasi tatlong bearish candlesticks po meron tayo. And ngayon, nakikita po natin yung pag-breakdown niya dito sa ating trend channel na ino-observe. Kung babalikan niyo po yung review natin kay Merrimart, parang ganitong klaseng bearish candlesticks currently meron tayo. So dalawang bearish candlesticks. Ganito po yung ayaw natin mangyari kay Merrimart na basagin pa yung kanyang support. So dito definitely hindi na po natin matutuloy itong uptrend channel natin.
Ang ating natitirang support dito is 0.48 kung saan po tayo nagkakaroon ng previous consolidation. So ito po yung ating good price na pwedeng ma-observe, and watch out lang po tayo kung bababa pa tayo further dito sa 0.45 or magkakaroon tayo ng retest dito sa 0.43 area. So check niyo po maigi ang magiging options natin for MRC. TBGI close today at 0.4950. Meron po tayong pagbaba na 8.33% sa kanya from our previous closing price around level 0.54. Number of trades po natin 4,090, and currently bumaba na po yung ating range ng ating support and resistance. Ang bagong resistance natin is around 0.50 area, and ang ating bagong support is around 0.41 area. Checking our stochastic indicator. From its high nung level 90 dito sa overbought, tuloy-tuloy po yung pagbaba niya, and currently nandito tayo sa level 50, so more on weakness po yung nakikita natin. Checking our RSI indicator, dito rin po nagkaroon siya ng breakdown sa level 65, yung ating previous high na tinitingnan sa kanya noong January 12, so weakness din po yung nakikita natin sa kanya. And kahit din po dito sa ating MACD, although naka-cross up pa po itong ating blue line, pero makikita po natin yung pagbawas dito sa ating histogram level. So checking the chart ni TBGI, so same thing po yung nakikita natin sa kanya. Looks like nagagayahin niya po yung previous pattern niya noong January 15th. So currently meron tayong dalawang bearish candlesticks. Possible by tomorrow magkaroon tayo ng panibagong bearish candlesticks at sa mga susunod na araw. So possible po mag-breakdown tayo dito sa moving average 9, pati moving average 20, at bumaba tayo dito around 0.41 area. So unfortunately, medyo strong po itong resistance na to, around 0.50, mga nasa 70% strong siya. So if we are trying to accumulate shares or gusto natin pumasok dito kay TBGI, mas maganda ma-observe natin siya dito 0.41 below. So check niyo po maigi magiging options natin for TBGI. BDO close today at 105.60. Meron po tayong pagbaba na 3.12% sa kanya from our previous closing price around 108 pesos. Number of trades po natin 5,510. So less than 10,000, medyo less active na po itong si BDO, and currently meron pa rin po tayong resistance around 110 and support around 105 area. Checking our stochastics, medyo mahina po yung momentum na nakikita natin sa kanya, and nasa level 40 po tayo, heading towards down dito sa ating oversold area. Checking our RSI indicator, so patuloy pa rin po yung na-observe natin mga lower highs niya dito sa ating graph, and currently meron tayo ditong level 46 na support, which is our previous high noong February 2, and medyo nagbe-breakdown po tayo dito sa level 46. So medyo mahina yung momentum na nakikita natin kay BDO. Checking our MACD, nag-cross down na po itong ating blue line dito sa ating red line, and yung histogram natin is nasa downside na po. And kung titingnan din natin yung ating graph dito sa ating MACD, medyo puro lower highs din po yung na-observe natin sa kanya. So more on weakness yung nakikita natin dito kay BDO, unfortunately. So dito sa 110, strong resistance po siya, nasa 80 to 90% strong resistance. And yung kind of candlestick na ginawa natin sa kanya, so, today very bearish siya. So pwede natin siya ihalin tulad dito noong January 26 or pati na rin January 27, meaning to say, unfortunately baka tumagos pa tayo dito pababa. So merong strong chance na mag-breakdown pa tayo further dito sa ating yellow line, dito sa ating moving average 100. So if we are trying to accumulate shares, dito tayo pwede mag-start 100 pababa, and baka magkaroon tayo ng retest dito sa 101 area. Pero so far, ang maganda sa ginagawa niya dito is yung ating moving average 100 is pataas naman yung tinatakbo niya. So safe side natin dito is 103 pababa, best price is 101 peso. So check niyo po maigi magiging options natin for BDO. Mega World close today at 3.91. Meron po tayong pagtaas na 0.26% sa kanya from our previous closing price at around 3.90. Number of trades natin 1,130.
30. So very less active pa rin po itong si Megaworld. Di po ganun karami yung ating participants from the market. And currently, meron tayong bagong resistance around 3.90 area and support around 3.80 area. Checking our stochastic indicator, meron po tayong magandang momentum na nakikita sa kanya. Nasa level 70 tayo. So, na-breakout po natin yung ating previous high dito noong February 8. So, maganda po yung ating momentum na nakikita sa kanya. Checking our RSI indicator. So, same thing din po. Meron tayong pag-breakout dito sa level 46. Pero still, medyo nasa lower highs pa rin po tayo ng ating graph dito sa ating RSI indicator. Checking our MACD, naka-cross down pa rin po itong ating blue line, pero nagkakaroon naman po tayo ng pag-ascend dito sa ating histogram. Pero yun nga lang po, medyo red flag pa rin dahil more on lower highs pa rin yung nakikita natin sa kanyang graph. Looking at its chart, makikita po natin na meron tayong magandang move dito, pero meron din tayong strong resistance dito sa area na to. Kasi several candlesticks na po yung ina-attempt natin, pero nahihirapan po tayong umakyat dito sa 3.90 area. So dito po sa 4 pesos, strong resistance. Dito sa 3.90, medyo strong resistance din. And unfortunately, puro lower highs pa rin po yung ginagawa natin dito kay Megaworld as of the moment. So if we are trying to accumulate shares dito kay Megaworld, would be better dito natin siya abangan sa EMA 100 natin, around 3.70. Below ito yung pinaka-safe side natin. Pero yung best price natin, baka magkaroon tayo ng retest dito sa 3.67 area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Megaworld. FNI close today 2.76. Meron po tayong pagtaas sa 2.22% sa kanya. From our previous closing price around 2.70, number of trades natin 971. So very less support lang po meron tayo from the market. And currently, umakyat po tayo ng isang range dito sa ating resistance. Nasa 2.90 na po yung ating resistance and support around 2.69. Checking our stochastics, tuloy-tuloy pa rin po yung kanyang strong momentum and currently nandito tayo sa level 95. Last time, yung pinakamataas natin was level 99. So almost peak na rin po tayo currently dito sa ating stochastic indicator. Checking our RSI. Dito naman sa ating RSI, na-maintain po natin yung pagtitrade above level 53. So meron tayong strong momentum. Pero currently, nasa mababang level pa rin tayo. Wala pa po tayo sa overbought area. So level 56. Last time na tinouch po natin tong level 56 happened noong January 22. And then nawalan tayo ng momentum. So hopefully, magtuloy pa po siya pagtaas dito sa ating RSI indicator and dito sa ating MACD. Looks like na 3 trading days na po tayo nandito sa ating upside ng ating histogram. Then again, check po natin yung previous history natin. Medyo 5 trading days lang po tayo nandito sa ating upside. So we have to watch out dito po sa ating MACD indicator. While we can see na meron po tayong pag-strong ng pagkawala ng kanyang momentum or weakness dito sa ating MACD indicator. So, checking the chart, last time, na-observe po natin na meron tayong mga lower highs na nakikita or possible na magkaroon tayo ng second wave ng lower highs sa kanya. Pero what happened, nagkaroon po siya ng breakout and currently, nabasag niya po itong ating 2.70. Pero dito po sa kind of candlestick na meron tayo today, looks like the market is undecided. So, same thing din dito po nung ginawa natin noong February 11, nung market is undecided. So, nagkaroon po tayo ng consolidation dito sa stage na to. So far, medyo hindi pa rin natin inaalis yung pagkakaroon ng panibagong lower high sa kanya dahil yung support natin from the market is still low, 971 now. Pero ang maganda sa ginagawa niya is nagtitrade siya above these moving averages. So siguro ang ating safe side dito na pwede ma-observe is below 2.69 if we are accumulating shares while our indicators showing na medyo maganda naman yung kanyang momentum. So iwasan lang po natin bumili 2.69 above. Mas maganda yung medyo dumidikit dito sa ating moving averages while mahina yung ating mga traders or yung ating volume para hindi tayo matagalan sa kanya kasi medyo magiging mabagal or paunti-unti lang yung magiging galaw ni FNI. So check nyo po maigi yung magiging options natin for FNI.
Green energy close today at 3.90. Meron po tayong pagbaba na 2.26% sa kanya. From our previous closing price around 3.99, number of trades natin 4,330, less active. And dito po sa ating chart, meron tayong resistance around 3.94 and support around 3.79. Checking our stochastic indicator. Currently, nandito naman po tayo sa overbought area. After po nating ma-reach yung ating parang peak dito around level 101. So nagkaroon po tayo ng pullback currently, and checking our RSI indicator, so ganun din po yung nangyari. So hindi natin na-reach currently itong level 82. Pinakamataas natin level 77, then nag-pullback tayo today 74. Pero still nasa overbought area pa rin po tayo. And yung ating MACD is still naka-crossover yung ating blue line, and yung ating histogram is nasa pinakamataas na level around 0.09. Pero this histogram level po, it doesn't reflect yung current candlestick niya, which is yung high lang po yung nare-reflect niya dahil nagkaroon tayo ng high na 4.09, pero yung pagbaba po niya is hindi masyadong naka-reflect dito sa ating histogram. Pero overall, maganda pa rin dahil naka-crossover pa rin po yung ating blue line sa kanya. Now, understanding the chart, medyo mataas po yung tinaas natin dito noong February 16. If we're going to measure that from this area, nandito meron po siyang 20% gain. So definitely sa mga traders po is magpa-profit taking po sila. Depende pa kung ilang shares yung nabili nila. So very profitable po talaga itong klaseng candlestick. Kaya naman po nagkaroon tayo ng bearish candlestick today. So still, hindi pa rin po safe yung bumili dito sa 3.79 area. Ang pinaka-safe side po natin as of the moment or good side is dito 3.58 below, kasi medyo naiiwan po natin itong ating moving average 9. So just to be on the safe side, let's try to buy if we are trying to accumulate shares dito kay Green Energy dito around 3.58 below, para hindi rin po tayo maipit dito, kasi baka ito na po yung high na ginagawa natin as of the moment, and makita natin na bawasan yung kanyang volume and very irregular yung volume na ginawa niya for the past 2 trading days, considering yung number of trades natin is less than 5,000 or less than 10,000 lang. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Green Energy. JFC close today at 178.80. Meron po tayong pagbaba na 0.11% sa kanya from our previous closing price around 178.90. Number of trades natin 3,970. Konti lang din po yung ating participants sa kanya, pero it's on its normal average naman po. And dito sa ating chart, meron pa rin tayong resistance around 185 and support around 178 area. Checking our stochastics, mahina po yung ating momentum. Currently, nandito tayo sa level 28, more on the oversold area, pero meron pa tayong pwedeng ibaba further dito around 0.14. Checking our RSI, patuloy pa rin po yung ating mga lower highs na ginagawa sa kanya. So going oversold pa rin po tayo, medyo mataas pa siya from the oversold area. So meaning to say, meron pa tayong pwedeng ibaba dito sa ating RSI indicator. Checking our MACD, dito rin po sa graph niya, puro lower highs yung ginagawa natin. Although naka-crossover itong ating blue line, pero papansinin po natin yung ating histogram is nasa mababang level lang and nababawasan na po siya ngayon. It's about to cross down po. So it's about to lose its momentum again. So kung sakaling nagtatry po tayo mag-accumulate ng shares or pumasok dito kay JFC, unfortunately itong yellow line natin or moving average 100 is 10 to 20% strong lang. There's still a possibility na bumaba tayo further dito sa 175, or kapag hindi pa rin umayos yung ating momentum, pwede pa tayong bumaba further dito sa 169. So downtrend po ngayon yung nakita natin dito kay JFC. So let's observe, pag bumaba siya dito sa 175, let's see kung makakabalik ng kanyang momentum. If not, dito po siya pwedeng abangan around 169. So check niyo po maigi ang magiging options natin for JFC. IDC close today at 3.03. Meron po tayong pagbaba na 0.66% sa kanya from our previous closing price around 3.05. Number of trades po natin 233. So very minimum lang po or minimal lang yung ating participants dito kay IDC. Same resistance po tayo 3.20. Same support 3.05 area. Checking our stochastics, meron po tayong pag-pullback dito around level 49. So, na-reach po natin yung peak ng level 71, sabay biglang hina po.
So sobrang bagsak po ng kanyang momentum currently. Checking our RSI, meron naman po tayo mini-maintain dito na support around level 43. And then meron din tayong china-challenge na high dito around level 47. Pero makita natin pag slide down niya, hindi na po nakabalik yung ating mga previous days dito sa 47 and tuluyan po siyang bumabagsak. So hopefully, di po siya tumagos pababa dito sa level 43 para makontrol natin yung momentum. Otherwise, mag-iiba po yung takbo ni IDC as of the moment. So checking our MACD, dito po sa MACD, lower highs din po yung ma-observe natin sa kanyang graph and naka-cross down yung ating blue line, although may pag-ascend po tayo sa kanyang histogram. And last time po nung nag-ascend tayo sa kanyang histogram is tumagal naman po tayo dito sa kanyang upside area. So check lang po natin tong histogram niya kung maka-recover po siya into further. And dito sa ating chart, may kita po natin na mini-maintain po natin yung ating support dito around 3 peso area, pero meron tayong matinding resistance dito around 3.12. So aside dito sa tinitingnan nating 3.05 to 3.26, yung mga current na galaw ng ating candlesticks is ito yung pinaka support and resistance natin, 3 peso to 3.12. So if we are trying to accumulate shares dito kay IDC, it's okay, pero dapat dito tayo 3 pesos, at least 3 pesos or below. And then kapag tinagos na po niya pababa itong ating level 43 dito sa ating RSI, medyo mag-iiba po yung takbo niyan. Chances are bababa pa tayo further dito sa ating yellow line for moving average 100 dito around 2.94 area. So be careful lang po kung papasok tayo dito kay IDC, knowing na yung ating mga traders is kakaunti lang, and makikita nyo po yan sa ating volume na nag-average lang dito sa lower area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for IDC. And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well para makapagbigay insights din po tayo sa iba. At sa mga bago pong nanonood ng video na ito at sa patuloy na sumusubaybay po sa atin, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Maraming salamat po. I'll see you soon. QRepubliC.